Dito ako sa likod ng shop. Kasi para ko may ito eh. Dito po kami sa shop ngayon. Naka-jogging. Asa ako na eh. You're my honey bunch. Masayaw. 729. Wala ni ko. Nakasaksak ang speaker ani ba? Edit ko sa adlaw. Sayo batan. Pero robot Realme 729. Battery niya po. Ay, katulugon ko. Ano yan, USB? Yos. Search. Button. Dito ayun sa salita. Sige na po. So beautiful and white. So beautiful and white. Yung anak kong makulit. Ito po yung labas ng shop namin. Katura, gamay na dito. Maragyapan, magbalik-balik ko mo palit. Try to stop. Dali, Tan! Dali, dali, dali! Dali, mabuto na, matusok na diya. Tonight we're Tan, dali, dali bayo diha. Ito po yung microscope. Tan! Ginagamit po ito pag mag-repair ka ng maliliit na mga pyesa, pag mag-replace ka. Ito po yung tinatawag ng hot air. Ito yung ginagamit pang tanggal ng pyesa. Tonight world, da-da-da-da, da-da. What are you doing, Bakri? Sara day.
Ngunit din ha. Elemental school of South Sydney. Kasing natin lang i-stack na rin. Mato yung Okay, nagdakot sila. tatay, hala, wala. Tikuan na ni Kin. Ganito lang kami. Sakop men. Kino? Oh, nagtaas na tubig. Ikaw mga magagandang bulaklak sa loob ko. Dapat yan ina. Kita itu tubig. Dali, nakahaan ko no. Mingaw man ina. Pero wala balik kasi sa kuwit. Mais. Balikan na tanong. Kabinti. Wapa pa kayo niya. Pagkakuha na ko niya. Makakit na ko. Iwan no? Or inanay na siya. Wala magbalay na dre eh. For sale. Ha? Magkino. Yang iyo ra. Dilawan. Dua Nakapalit. Nakakitan. Nakapalit. Oh my goodness. Kainit ato. Init na ini. Tangi. Pasok ka? Tanbi. Kamunggay. Buwan na po ko na. Nga naman di ay. Takot siya makita ang yung itling. Akin naman tong itling na to eh. Alam nyo guys, uminom kami ng kamonggay na dinikdik na kamonggay. Kasi maraming nag-claim na mabuti daw ito. So we try. Para sa kanyang arthritis at mag-try din ako. Pero mas light tong akin. Mas dark mo sa kanya. Halos siya masusuka. Okay, okay. Okay, okay. Let's try. Amoy pa lang. Lawas ako do. Mabiyan niya ra. Try ko na to dati eh. Pasok ito. Parang lalabas yung sikbura mo. Okay, wow.
2, 3. Dito mo dito. Ang nalolo. Sarap talaga. Very ew. Good. At least we tried it. May